Kuya Jeff, tama ba yan? Street planting. Oo, yan o. Musulat mo niya. Minsan na to. Sildi ba? Uy, yung taon. Sige. Wala ko kontra, wala ko kontra. Ano pa tayo doon pag alam Carmen? Jay, nalunod na yung tanim mo. Ha? Nalunod. Kaya naman tayo kasi. O sige, okay lang yan. Ay, Jay, dito kayo, Jay. Sana. Adyo, sa magkatulog natin sa gigapang-bilis ko, no? Dito ka sa Oo, atay talabo, pulutan natin ba yan? Babayaan na yan! Dali. Daming udit ng harapan. Sige, isa tayo ng ano. Dito na! Okay. Kaya na. Dito ka dyan. Dito na. Wait lang. Hala, ba't parang kaluwang ng pagitan yung dalawa? Where? Where? Kalayo nyo man eh. Ate, mag-pasok ka dito konti. Kaya makin na diretso. Pasok ka ng konti kasi ang layo kay Mr. ano eh, Mr. Mags. Lang nasa lane dito. Wala nga. Ano yan, Jay? Ba't yung sapatos mo, Jay? Ah, binit-bit mo na. Napagalitan tayo dito. Patay mo dito. Yan na tayo, ano, makawang. Oh, astig si, ano, Mr. Manda. Yeah, may tagatanggal ng ulo, may tagatanim. Wala. Ha? Hoy, ang sadsadin nyo doon ha, yung isla na yon. Doon ang sadsadan. Maong ka mo to. Maong ka man. Ako sa katulog na Kuya Jet, tama ba yan? Isang metro, tama yan. Street planting. Parang nilitingan eh, no? Oo, galing. Sanay sa ano eh. Sanay sa palay yan eh. Ah, ito ang sadsadan nila guys. So, yeah. Isla. Maliit kasi. Hindi mo ulit. Sino na yung nandito? Oh, ate. Ay, si Mr. Mags. Nawala na yung tanim mo. Kapain mo na lang. Kailangan dyan.
Kamusta? Patay na isa. Kamusta ang bakasyon mo? Hello po. Ano? Bakit? Nakita rin tayo dito sa area nila. Ay, ano to? Ala, kalaking talabayatan to. Oh? May laman oh. Ayun dyan. Baka maapakan niya oh. Itayo ko. Kasi nga baka maapakan may talaba. Sayang. Pag-ihawin. Oh, habit ko dito. Hoy. Bakit may ulo din yung tinanggal? Hoy, ba't di nyo tinatanggal yung ano? Ay, okay lang. Matatanggal din yan, kuya? Ay, ganito! Basta. Guys, kaldo. Oh my god, ay! Lamig! Hindi naman kami namin. Hingarangan talaga dito. Parang pali ng trapento. Nabulabog ang mga lamang ano, tubig. Lamang ilog. Yun, dito may balik talaga dyan. Lumilangoy dito eh, kalamig ng tubig eh. Hindi ko na ako nilang Nalimutan niyo lagi. Dana, hindi sibuyas yan ha? Kala mo sibuyas yan. May lang daw sila. 5 piso to, may hilo na to. Eh, maluwang pagitan mo dito. Nakasundan mo na lang. Masundan kayo sundan. Baliktad na ay. Ala, di ba ka baliktad yung tanin mo? Ala, hindi. Dito ka na dyan mag-start. Isa dito ka. Dito ka, oh. Kasi tayo, kuya. Para kami nga pala bulate. Hati! Hati daw kayo, hati. Ala, nagsigsag na yung tanim nyo. Bakit din ako? Bisa na ako eh. Bakit din na rin ako?
Okay, ako taga-deliver. Tagi-isa lang takap lang ba kayo? Dalawa sa naging dalawa. Kanina isa. Pinukulong ko kasi ako. Dito ka naman tayo. Sabay-sabay kasi kayo para walang makulong. Antayin namin. Meron na patao. Maging baboy ka dyan. Pag nakulong ka, baboy. Meron ka pala. Antayin natin tayo. Saan ka na, Jay? Dito ako. Dito, Mir. Kinuha ka niya, katanim ako kinuha. Kinukuya mo, matanda ka pa dyan. May tapawon. Wait lang. Antayin kami. Ba't kasi nakaharap ka dyan? Pag ganyan, patras kayo. Paside ka kasi eh. Dito ka magharap. Sibuyas. Okay, sige. Antayin mo muna yung dalawa. Antayin mo yung dalawa. Okay, atras. Para sabay-sabay kayo. Isa-isa lang yung tapos mo kasi. Balawang kasi. Oo. Oh, may baka dito. Baka. Kuya Pan! Mr. Pan. Para dito. Wala na kami! Oy. O, si Dana, nauna na sa inyo. Ate, kalapit mo kay Kuya ano? Kay Mr. J. Hindi mas malapit kami na yan. Pagkitid tayo eh, nagpaikot tayo. Pakipon. Dana, pasok ka kasi dito, magpalabas ka para magluwang. Una siya magpanin. Naga-naga. English niya. What? What's the guts? Una mo na, una ka nga Dana. Dana, papalabas ko sabi. Ano daw? Una na siya. Kala kayo na ako. Oo, hindi una Jay. Para mag-extend mag-ano na dito. Alay, baliktad yung tanim mo, Je. Ay, tama. Tama yun, hindi. Wala pala ko dito. Wala. Oo, yan sa ilalim. Oh, Jay, dito na kuya. Siguro matanim natin baliktad. Ay, punla! Punla po, wala nang punla! Guys, kanya! Wala na. Ayan guys, mukhang ano, naubos na yung punla. Yung dala ng kusinerong mangyan, naubos na eh. Nako, dali kayo pag nagkate, kita yan. Dikit-dikit. Bayan. Mga kabayan lang sa Dragon Lady. hello. Ito mga lady ko pero makasama silang bonus. Hello po. Hello po. Ang channel AJ. Ang channel Easy. Pabisita din ang channel. Yun, subscribe na mga ka-dragon. Ang channel AJ. AJ. Ano, wala nang buto? Wala nang buto? Tara doon sa area, may ano doon, may merienda maya. May merienda doon, ikot tayo doon, doon oh, sa bangka. Okay guys. Favorite part ni Dana. Merienda time. Kaya ginsad-sad dyan agad eh.
Kabagal nyo. Ay, dana. Yan, medyo maluwang din yung nataniman ng buong ano, ng mga vlogger. Ayan. Ito po yung area na to is tanim ni DFL. O, di ba? Dire-diretso. Bulate. Yan, hanggang sa may mga tanim na yon, tanim ng Team DFL at Kusinerong Mangyan. Pag nabuhay daw yan, lalagyan namin na Nalagyan daw ni Kuya Jay ng tarpaulin niya. tarpaulin. Pero pag namatay, hindi lalagyan. Pero pag namatay, hindi lalagyan. Buhay lahat yan. Mabuhay ka ha. Sige po. Ay, shout out po Shout out po sa... Hello po. Aloy siya. Collectors Millennial. Okay. Ay, hindi yan. Ano yan? Picture ba yan? Collectors Millennial. Shout out po sa Collectors Millennial. Hello po. Hello po. Thank you. So, subscribe na kayo sa kanilang channel. Collectors Millennial. Collectors. Tapos si Esperanza. Magkapatid po kayo? Magkamukha eh. Magkapatid kami. Kami yung magkapatid. Magkapatid kayo. Actually kasi taga-Cavite ako. Mapapangasawa ko siya kasi. Congratulations! 28 kami kakasal. Sana all. Sana all may palong table. Guys, andito yung dragon fruit lady. Hello po. Ka-Esperanza. First time namin mamit si Esperanza. Oh, sana ma-invite din nila kami sa dagat-dagat. Tsaka. Pakayusa ka pa ng bangkape. Thank you. Okay po. Subscribe na rin po kayo sa kanilang channel. Mga ka-dragon. Makpakan nyo. Okay, mga tanim dyan. Tara, mag-merenda na daw tayo. Merenda. Parang wala ka pa. Galing ng idea. Oh. At least sa sunod, pag nagkita-kita, wala nang ilangan. No? Pag nagkasalubugan nga daw sa daan, totoo naman din yung sabi niya. Nagatago. Kuya Dalaman. Si Mario Tess nandito. Mario Tess. Meet Maria Tess. Marites. Hindi ko agad kumugulang sa kanila. Dana, una ka pa maiwangan, no? Tapos na ba kayo? Sabi. Kami tapos na. Pagod ka na, Dana? Maglakad-lakad? Tinanggal mo yung sapatos ba? Baka makapak ka ng talaba. Nunusubok ko. Nauhugot eh. Kaputi naman ni Kuya, oh. Patalim. Sana all. Yari ka kasi kumapit ka, Gigi. Sana na salba ka. Tabi-tabi ka kayo. Oh, Gigi ah. Si Dana ah. Gigi. Pamangkin na ganyan, Kuya. Pumatabi daw dalawa. O, dahan-dahan. Sinabi ko dito ka, oh, Dana. Sa likod ko, para pag napakan ko, mapakan mo rin. Oh, dito ka, may talaba. Okay, nabahin kita. Sige. Sige na, maraming talaba dito. Ha? Oh? Parang malalim ko napunta natin. O, go. Kaya mo yan. Madami. Magpagaan ka rin daw eh. Magpagaan ka? Ano, sakay-sakay lang? Dagdag sunti. Isang ano yan. Oh, yung tanim, oh. Bakit ka dami na Babasan yung baby girl namin eh. Yung bunso namin. Hindi naman nagpasa.
Magbindaw eh. Oo nga. Lamig din oh. Baka mabasa mga Ang bilis ikaw magsasabi to. Oo, sino yun? Bilis! Alat na tikuhan namin. Bakit maalat? Alat lang. Sabi ni Dara, bakit maalat? Nakadagat. Nakadagat. Kaya maalat. Eh, nasakan kami ganyan yan eh. Bawat ano. Uy, pinahirapan mo si ano. Mahimatay lang yan, Dana. Bahala ka dyan ah. Alin, gawin gitnan. Magalit ko sila. Oh, sige, pagalitan ka. Bawal maingay. Sabi niya, bawal, basa na ako. Ay, sorry, may camera pa. Maalat daw. Malat? Huwag ka na kasing sa bundok. Ikaw mga brad, kung alat niya. Ang aga natin natapos magtanim. Dami ba naman eh. Oh. Kape! Pagi kape! Ang tumarma! Magme-merenda na tayo, ha? Kape tayo. Ganun ang umuwi. Oh, gatas! Saka na! Sige, sige. Ah, mahihinig ko na. Pwede. Bisa hindi basa? Uy, may Dana. si Kuya, oh. Wala, hindi na may bigay. Wala, hindi na may bigay. Ayun o. Merienda. Ang tingin ni Dana o. Basta mga merienda. Wala. Ano, Dana, sarap? Ano amoy? Amoy. Yan muna kayo. Diyan muna. Diyan muna kayo. Busit ka, Dana. Uy, Dana. Wait lang. Natin naman to. Alam ko. Andyan, antayin mo rin daw yung mga kasama mo, eh. Ako nga, nainom ko na yung alat, eh. Huwag daw kayo dyan. Ay, ay. Oh, buti ako mag-antay. Ay. Tama. Oh, di ba? Kabilis lang. Buti na lang may termos ng isa. Kape, bago yan. Abot sila. Ocho, wala po kami dalang pera. Thank you po. Thank you. Thank you. Thank you po. Thank you po. Oo, Dana. Mag-share na. Thank you so much, Team Harabas. Sarap na na? Rich kape. Tapos mamaya mag-soft drink siya. Opo. Wala pa kaya mo buto. Ako huwag ka magtanim. Kadali lang man no? Mas mahirap pa nga yung sibuyas itanim tsaka palay. Talagang ginagawa niya. Magpapicture naman tayo kayo. Tara eh. Lahat na sila eh. Diyan ka oh. Oo, dyan oh. Gusto lahat mo niya. Minsan na to. Chilsi pa. Uy, minsan mo. Makakausap na galing mo kuya. Alam ko sila eh. Ha? Ayun. Thank you so much sa sa pagpunta nyo at lahat na-meet din namin. Salamat ng marami. Bukas kita-kita tayo sa
Lola Selfie Farm. Diba? Alauna. Doon naman, sige, lahat ng laman ng utak mo ba? Yun. Ngayon, bukas, meeting greet, meeting tayo doon. Aring after nung ano, hindi ako nung siyempre, may nini yan. Salamat ha, para nakakatawa dahil ano, ulit ako eh. Salamat sa pagpunta at nakakatawa. Kasama tayo dito sa project na to. At siyempre, nasahan namin na hindi lang ito isang araw, di ba? Ang purpose na to guys, hindi lang isang araw yan ang nagtanim tayo dito. Hanggat mayroong bunga yung bakawan, kasi hindi kakalat yan basta-basta eh. Diyan lang yung babaon sa pagkalaglat, hindi ba mabubulok. Tutulungan natin yung mga bakawan na ikalat dito. Di ba? So, kung may time tayo, anyway, ang season naman yan, delivery lang, di ba? Nandito tayo, vlog tayo, pitas tayo kahit mga 100 peraso. Tusok ulit natin dyan, di ba? O ihulit natin. So ito, hindi na lang sa amin to, na amin talaga, hindi lang kiri, no? Hindi na lang namin taniman ng bakawan to. Sa atin lahat to. At some point, pagdating nyo dito, balang araw, malalaki na yan, masabi nyo na, naging parte kayo dito. Diba? Yan, masarap sa pakiramdam yan. Pabangga kayo dito, makikita nyo, ay, doon banda yung tanim namin dyan. Ay, pero bakit ganun? Butas. Pero ang tudo ka tayo dito. So yun, guys, ingat kayo sa pauwi. Thank you so much. Thank you, thank you. Thank you. Ayun guys, punta lang natin ang Kadugo Adventure. Yan, sila kuya. Picture po. Subscribe din kayo sa kanilang channel, Kadugo Adventure. Kadugo Adventure po, naglalambing. Yes. Ay, tara picture tayo. Tara, picture tayo. Kalma ka lang ah. Kalma mo, ano mo dyan? Thank you po. Ayun, okay, mahaba ang pila. Picture. Magpapapicture po kayo? Ako na mag-picture sa inyo. Ay! Wait lang, camera ka. Ate, abot mo doon kay ate. Ay, malalim. Sapa. Tatlo na. Thank you, ingat. Ako nakarapit. Dito naman kami kay Kuya Jeff. Picture tayo. Bukas sa kanila, thanks para mag-picture. Parang against the light. Kaya mo. Dito kayo tayo. Kasi may din kami. Hindi na kami nakita. Para hindi sayang yung Dito kasama kami, picture muna tayo. Para bantay. Okay. Thank you po. Thank you, Kuya. Thank you po. Ingat. Bukas na lang po kita. Meron sa Katungga. Ay, Katungga nurse. Lasing. Katungga nurse. Katungga. Picture lang kuya. Picture. Pa-picture tayo sa mga Katungga. Thank you so much. Ayan si Kabayan Lifestyle, oh. Mag-selfie ka naman, te. Pwede mo pa-picture. Pwede po kami magpa-picture sa mga nagwapuhang Kabayan Lifestyle. Charot. Thank you. Anong kanyo? 22? Ayan, may 22. Hello! Hello po. Sweet ano yan, kuya? Sweet Laboys. Sweet Laboys? Mga sweet Laboys. Tara na. Picture daw tayo kay Mangyan. Picture daw kay Mangyan. Wala, nagsasawa na yung mga yan. Nagsasawa na yung mga yan.
Mapicture po, isa. Dalawa lang po. Picture daw. Picture daw. Totoo ba yan? Totoo ba yan? Legit? Pa yan, joke. Baka it's a prank. Gana. Ayusin yung burger ha. Ayusin yung minsan lang po. Minsan lang talaga eh. Minsan lang mangyari to. Burger. Ganun pa daw. Kita. Yun na ba yun? Burger. Happy friend. Nagkakauto kami dito ah. Thank you. Thank you. Ano na yung channel mo, kuya? Kabesa. Kabesa? Dalawang channel namin, Kabesa at Kamay na. Kamay na. Okay. Thank you po. Ay, si kuya. Ito, no? Ay, si kuya Lawrence. Kuya Lawrence, dali. Daw si kuya Deo kasi. Nagigigil ako dito. Kuya Lawrence, picture daw tayo. Dali, magpapicture. Kasi invite ka namin magpalang ukyang eh. Magkuha ka pa ng tulya doon sa amin, ha? Joke lang. Hindi ka pang invite, ha? Kasi dahil ito nagkataon yung ano. Ano doon eh? Saan doon? Kala ko pa naman kasi nung siya ulit. Kasi hindi ko alam na ano. Pag naparod ko sa live yun, sabi ko mag-ano muna ako. Kaya nakaschedule kami doon kay Guapa. Thank you po, Kuya Lawrence. Lawrence TV. Ate Cha! Ito na. Kita nyo natin siya. Nagamakaawa na si Patre. Andito na ako. Magpa-picture daw kayo sa kanya. Ay, sa balik kuya. Dito naman sa amin ang... Ang sagay. Iyak ka. Iyak ka. Basta tawag ko na to. Mamaya ayoko na ka mo. Yan. Thank you po, Oxy Lifestyle. Subscribe na rin kayo sa kanila. The Hunters. Hunters, kami sunod ha. Mamaya po, magkakasama naman tayo sa bangka. Okay na yung tatlo. Thank you po. Ay, nagtag na. Yan, sir. Si Sidka Vlog. Yeah, dito ako, ma'am. Sige po. Okay? Thank you po. Thank you. Sepe. Bakit dragon fruit lady? Interview ko lang kayo ha, mga... Bakit dragon fruit? Kasi may dragon fruit kami. Yun lang, ganun. Sa amin yung dragon fruit na maluwang dun sa Yun yung Butika. sinasabi sa akin. May mga Oo, pinupuntahan yun dun eh. Oo. Punta kayo doon, kuya. Sabi sa akin na may ano, nangitasapit na daw. Pupuntahan nyo dun. Pag may bunga. May bunga, ano may bunga? Ano, mga June. May, June, ganyan. Tapos collab tayo Lapit na, March, April. Pag tagulan kasi siya eh. Collab tayo dun. O pwede, ano ba malabang ibang bukod sa dragon fruit? May manok kayo? Ako magluluto. Marami pa kayo. Pwede magtinola. Marunong ako magluto. Marami kami native. O, pato. Marunong ako mahuli. Kahit kapitbahay ng pato namin kinakain. Niluluto. O pwede. May nag-out. Salamat po. Bye-bye. Ayun, dali na habang siya lang. Oo. Pasal kami dun. Basta pato. Sige na ate. Kuya, pa-outro daw. Ikaw daw mag-outro ko yan, Jen. Charot. Si Kuya Jen na mag-outro. Para daw maiba daw. Para iba naman. Oo. Sige. Guys, outro na. Wala ko kontra. Wala ko kontra. Okay. Palaya. So ayan mga ka-dragon. Outro na natin. So ayan, salamat sa panonood sa channel ng DFL, Dragon Fruit Ladies. Ayan. So inumpisahan nyo ni Aiza. At actually hindi ko napabanggit sa kanya. Wala, nabanggit ko sa iyo na sobra rin akong natuwa sa kanya actually. Tsaka sa kanila magkakapatid dahil nakarelate ako sa ginawa niya rin eh. Kasi sinama niya yung mga kapatid niya. Binigyan niya rin yung oportunidad na makasama sa pag-vlog, which is sama-sama silang pamilya ngayon. So nakakatawa.
Salud. Salud. Yan. Ayun. Sobrang thank you po, Kuya Jeff, sa pag-invite dito sa amin. Malaking tulong din po ito sa aming channel at saka dito sa area na to, yung isa po kaming part na nagtanim. Pag dadalo kami dito, makikita namin yung tanim namin na wow, tanim ni DFL yun. Yes! Wow! Namatay! Joke. Konti lang yung tumubo doon na. Amin yun na. Pag nabuhay daw, Kuya Jeff, lalagyan ng tarpaulin. Hindi, oo, yun. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Thank you, Kuya Jeff. Thank you. Dito kayo na, baka nyo na. Opo, dito. Guys, na yung nangyari sa kwasyon. Itapon na yan, charot. Ano ba na? Oh, nganga na. Diyos ko dahil. Bye po. Bye-bye. Soon guys, magiging ganito rin yung tanim namin. Ano to? May 1 year na to, Kuya Pan, Mr. Pan. Itong tanim ng harabas. Ayun, yung Oh, after 1 year, ganyan na rin. Kain mo kami! Wala!